Guys, inom na tayo ng sabaw. Yan guys, may 5 piraso tayong buko. Bigay ng kapitbahay. Buksan na natin at igupin natin ang sabaw. Ayan guys, magbubukas tayo ng buko. Bigay ng kapitbahay. 5 piraso to guys, ang dami. Kain tayo ng buko. Guys, wala kasing matalas na itak, kaya ito na lang. Basta mabuksan. Yun. Yan guys. Tama ba itong pinabuksan ko kasi ngayon lang ako magbubukas ng buko. Tama ba itong pinaggagawa ko guys? Yan guys, malapit na siya mabuksan. Yan guys, nakikita ko na yung ano niya, laman niya. Bubutasan ko na lang siya. Yan guys, bubutasan na natin siya para kunin natin ang sabaw. Magana natin sa picture. Yan. Yan guys, buksan na natin siya. Ay, tabigi. Ang hirap buksan guys. Yun. Ay! Yan guys, hindi siya matigas. Malambot siya, masarap siya. Yan o. Yan, pangalawa na to. Yan guys, inom na tayo ng sabaw. Ang buko. Wow. Pang-apat na to guys. Matigas ko ng pang-apat. Matigas siya. Mas ano ato niya mas na pinapangatan ko. Kumaka. Ganun, isubok ko. Gawin. Kumaka.
Pang bukayo. Baka napagtagdaman natin na nag-unsitsuhan. Yan guys. Ihiwain na matigas kasi. Iwatan tayo ma. Napakatigas. Kaya mo yan. So. Papak na. Yan guys, matigas po yung pang-apat. Yan guys, pang-5 na. Yan guys, yung pang-5. Ang 5 na matigas. Matigas na naman. Pangluto sa bukarilyo. Ito guys, yung pang-4 to. Napakatigas. Kaya mo yan. Konting push na lang. Yan guys, nabuksan na yung pang-5. Last. Napakahirap lang buksan. Ayan guys, oh, malambot. Ang sarap. Isa pa. Ang sarap ng buko na libre. Kasi mahal dito. 40 isa. Yan guys, wala na. Ubus na. Ito yung mas matigas guys. Mahirap siyang kayurin. Ayaw niyang magpakain. Ayan tayo guys. Matamis.